Okay. Dati man ito'y kakapsat. Oh, may uniform po. Okay, pagtungtungan tayo man, iti panang ibasura ti Korte Suprema ti kaso ni Bong Navarro, may sampan ni Dines Cornejo. Okay. Takitan tayo man sa tayo ikan iti siyempre kan tayo reaksyon. Okay, kat boyam tayo na ito'y ngarod kakabsat. Ikinatuwa ng kampo ni Bong Navarro ang pagbasura ng Korte Suprema sa kasong rape at acts of lasciviousness laban sa aktor. Napansin naman ng SC ang pagkakaiba-iba sa pahayag ni Denise Cornejo sa mga sinampan nitong reklamo laban kay Navarro. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez. Halos isang dekada matapos akusahan ng pangahalay si Bong Navarro, ibinasura na ng Supreme Court 3rd Division ang kasong rape at acts of lasciviousness laban sa TV host at aktor dahil sa lack of probable cause. Sa inilabas na desisyon ng SC, binalita at isinantabi ng Korte Suprema ang naging desisyon ng Court of Appeals noong July 2022 at September 2022. Matatanda ang sinabi ng Court of Appeals na walang jurisdiksyon ng DOJ sa merits na akusasyon ni Denise laban kay Bong. May malaking pagkakamali raw ang CA dito. Ayon sa SC, kapansin-pansin daw ang hindi pagkakatugma sa mga naging salaysay ni Cornejo sa mga isinampan niyang reklamo. Kabilang dyan ang naging unang reklamo ni Cornejo kung saan sinabi niyang ginahasa siya ni Navarro na hindi niya inilagay sa ikalawa niyang reklamo. Sa ikatlong complaint naman, sinabi ni Cornejo na pinagtangkaan lang siyang gahasain ng aktor. Sa parehong complaint, may nakuha raw mga kaibigan ni Cornejo mula kay Navarro na isang maliit na bote na umunay date rape drug, bagay na hindi nabanggit sa dalawang nauna niyang isinampang reklamo. Dahil sa pagkakaibang pahayag ng modelo, wala raw basehan ng CA na baliktarin ang naging desisyon ng prosecutor. Ikinatuwa naman daw ni Bong ang naging desisyon ng SC ayon sa kanyang abogado. Alright, so nabuhay ito yung order niya. So, inbasuran ti Supreme Court iti kaso ni Bong Navarro gapo iti lack of probable cause. Nya kahit na kahit nangasawan di chay. Kahit nangasawan, kurang iti ebidensya wano kurang iti mang-ilink nga ni Bong Navarro kat inaramin na di ay wano adda ijay lugar nga pinangyarihan iti crime wano krimen kurang iti ebidensyada nya andangan na i-prove kati kadagiti sumagmamano nga factors nga nang ibasyan iti Supreme Court no apay nga injunct daw no in short day pagbasuraan da ito kaso nga da ito ti number ti maysa dito ikat jay yung first nga complaint na iti 2014 kuna na nga rape ni kung Navarro kano ni Denise Cornejo. Ngamidi ko amatanan, hindi ko nasa balyan manan, hindi nag-submit siguro iso na ti testimony na manan. Nasa balyan manan, nagbalin nga attempted rape iti Imbagana, which is contradict ijay Imbagana the first nga rape. Tapta attempted rape lang. Santo di may isang imbagada, may isang factor kat jay rape jagas nga kumunaga na di jagas nga inpa inom kanon ni Bong Navarro kin ni Denise Cornejo kat awan ijay
jay affidavit nga in-submit na. So, in short, in basuran ti Supreme Court jay kaso niya. So, kasi iti nangyari. Nagsubli ito yung kwa. Actually, ito yung kaso ni Numal Repio. Ito yung kaso ni Bong Navarro kini Dennis Corneo kat nag-trending da ito yung di 2014. Kat no kanyak nga kat idi binuyak da ito kat talaga nga, kasi nga talaga ti papanan na. Talaga nga may basura ti kwak pa ya. Ako nga sa sidean ni kwa. Kanya ako nga sa sidean ni Bong Navarro. No guilty ni Bong Navarro, guilty. Okay, di lang. No inosente, inosente. Inya, no biktima ni Dennis Corneo, biktima, rights na nga, ag-complain, isulang ti quarter day. Ngam, siyempre, adamot dagay, adamot investigation, adamot ti due process nga masurot, tapno maamuan no, talaga nga, ada ti probable cause na, uno talaga nga guilty ni Bong Navarro, talagang inarami na diay. Katno, nagsubli tayo yung 2014 nga diay, kat buyaan nyo nga talaga yung nangyari. Kas lang, no kanyak lang, no buyak yung nangyari nga diay, karkaro diay, timeline nga nangyari diay, ibagbagan ni Dennis Cornejo nga na rape isuna diay unag ti kondo. Kat, according kadagiti NBI, di nagsaod dagiti NBI, nag-ababalaeng ijay oras tapno ko na mga ada iti rape nga nangyari. Kala kumbaga kat in short, kung nalakat imposible nga ada iti mangyari nga rape ijay kinabasit na ijay oras nga diyay. Inya, nagbasit jay oras. Kinitan nga nalaying iti dagiti investigador ti NBI talaga nga nagbasit ja oras nga talaga nga ibagam nga ada iti talaga nga nangyari nga rape. Imposible nga ja kinabasit nga ja nga oras nga ja nga ikat ada ti maaramid nga rape. So kasi ti imbagada nya. Kati bandan mo't Dennis Corneo kini Cedric Lee bagada nga the first mo't kidin bagada before nga nag-imbestiga dagiti NBI in bagada nga na rape in baga ni Dennis Corneo nga na rape isuna dikwan inmunag da Cedric Lee nga binugbog da panda ginalutan ti tape. So kasi iti magbagada katno kitkitan tayo mat gamin mat iti kaslang the way nga panang interview da kunda Dennis kan ni Cedric Lee kat kaslang nga numakitam gamin nga kat kaslang haan nga kapapati nga na rape. Ang kapapati nga na rape no buyaan nyo nga talaga panang interview da kini Dennis Corneo, panang interview da lang kini Dennis Corneo kat kaslang nga kapapati kaslangan nga na rape, ang kaslangan nga na rape iti style na kaslangan nga narip the way nga makitungtung isuna. Inya isu nga dati medyo na dati kumbaga kat dati pagka sablay na. Kung ko nagtatay di timeline dati pagka sablay na jay inbaganda Dennis Cornejo kini Cedric Lee ijay investigation iti NBI. Okay tata idin quality DOJ nangabak ni Bong Navarro, idin quality DOJ. Pinanigan ti DOJ ni Bong Navarro, naabak ni Dennis Corneo, tata, idi last year file dati apila, iti Court of Appeals, iti party ni Dennis Corneo, kat isumot iti pinanigan iti Court of Appeals. Nya sutik pinadigan ti Court of Appeals. Itatamot idikwan napanan iti Supreme Court ito yan nga makitan nga talaga nga iti reneview iti Supreme Court iti kaso karkaro dyan iti Court of Appeals talaga nga hadda iti
kumbaga kat dagiti testimony nga naisurat kat inconsistent dagiti nakakarga ijay affidavit. So as a result, inbasuran ti Supreme Court iti kaso. So kasya iti nangyari niya. Iti kuha na dito iti kas lang madlaw ko lang gamin dito isong ano daduma iti sungalo daduma iti kaso nakatipindar matlaang daduma nakatipindar matlaang ijay lainjay abogado lainjay abogado nga muna tararamidan na kung talaga nga organize at tendency na nga mga baka. Alright? At tendency na nga mga baka. Karakaro no kung no kwarta lang ti amom ay ka talaga nga mga baka o no mga baka parehas lang ta ang mas kwarta. Kailangan. So natin nga nung kitkitang tiyo gamin dito ikat idi apa yang nga tanga napansin mo ti attorney ni Dennis Cornejo mo ito idi nag-file da nag-file dati apila apen da nga tamot nga chinik up nga nalaing mat na nga chinik up nga nalaing nga rape tin baga na ini tatan binaliwan na nagsaling nga attempted rape siyempre talaga nga inya pati usto rape pulo attempted rape uno ada jateng na nya ayun so nga apen nga tanga nakitan mo't ya ato ni Dennis Cornejo di mat matamot nga aping agkontra o sakto jay droga nga ibagbagada nga impainom ni Bong Navarro patapay mo't nga awan iti napanggit ijay so di kasla nga at medyo lang mo't ang nga magets mo't ay iti parting iti attorney ni Dennis Cornejo apay nga damot nga nakita diay niya ganti may sa dito yung nga napansin ko kat ako mo no napansin nyo may samot nga napansin ko dito kat no talaga nga na-rape ni kwata iso ti accusation da iti first nga talaga na-rape o ni Cedric Lee kuna na nga ni Bong Navarro, rinip na ni Dennis Cornejo, ito ti magbagada. No talaga nga dati, no talaga nga na-rape iso na, panunutan. Tano kanya kat, santo, no kuna na nga na-rape, no kuna na nga na-rape, santo, binaliwan na nga attempted rape, kaslanay nga dati, kumbaga kat, dati question niya kaya nga sa balyam nga rape kat mapan iti attempted rape isip lang no talaga nga haka nga na rape isip lang no haka nga na rape niya kasi siyempre no panpanutan gamin idikit kitak ti kitak ti i-research ko no ada iti nangyari tati nang bisaranda lang ti usually tinakitak lang nga inkastada nga ng investigate iti rape na rating rate through your timeline testimony di lang iti talaga nga makita nga taray na rito yung investigasyon na rito nya mostly kat timeline iti nagbisaranda ngam when it comes iti DNA fingerprinting awan iti linumwar awan iti kaslaga impadamag da no nagkandak ti NBI iti DNA exam pangdupi rape na de awan iti linumwar awan iti news na kasjay apamulwad da hindi ko awan mo tini makitak kung siyempre no panunutan siyempre no rape gamin rape at dati kung natin nga penetration siyempre no dati penetration at
dati tendency na nga siyempre no rape na katadamot iti fluid nga lungwar wano dati fluid nga lungwar kat iti talaga nga pagkwanda pangtistingan da iti DNA no talaga nga na-rape jay tao nya saan tamay sa fingerprint Oreno ko na mga pinatumar ni Bong Navarro ni Dennis Corneo tipang paturog gam siyempre dalat tayo fingerprint gamamot di bagina di tao mat alangan mo't nga nakangato mo't di imamot nga agbubumba alangan nga nakangato nga agbubumba ay siyempre gamamlata mo di bagina di babae nga re-rape mo siyempre may kwa di fingerprint na kanuray no kas pangariganhan nga awan iti agas nga nausar siyempre naggulagol di jamaysa siyempre alangan mo ripon da ka nga rapang kang aggulagol siyempre dati sugat na dati marka iti marka amin iti talaga pang kita anda nga talag iti no i-apply da iti kuan iti forensic ngam awan mo iti nangyari nakasjay siyempre no kasjay no da nga pangarigan ti kasjay nga ada ti ebidensya da nga kasjay awan na talaga nga mabak ni Bong Navarro adaon ti DNA testing nga positive na talaga nga rinip na adi talaga nga makulong ni Bong Navarro nya kailangan nga talaga kat napigsaryayan nga talaga nga awan ipilaban mo iso nga ti pangkwak dito'y kanyak lang kat baka nga talaga nga na-rape iso na siyempre once na ibaga na nga na-rape nga talaga nga ipapati na nga na-rape iso na from the beginning iti testimony na hanggang iti nalpas talaga nga ipapati na nga na-rape siyempre birukon iti 40 iti DNA but number 1 pa ita nya DNA ang na klase iti forensic exam birukon da siyempre siguro ang nangyari wala tinangan nga nangyari sinabadyan na mo baga na lang attempted rape siyempre attempted rape awan mo talaga kas lang nga ati birukon na lang kat testimony di biktima testimony dagiti witness ngam timeline mo kat bakapan namot ni Bong Navarro kontraon namot ni Dennis Corneo kasi amot lang ti pagturungan na nya iso nga nagano iti question iti dito kaso ni Dennis Corneo kontra ni Bong Navarro iso nga talaga iti decision iti Korte Suprema iti Supreme Court so nga makita tayo iti talaga nga ka siguro talaga hawan nga talaga iti nangyari nandiyan ko nakaroon so buyaan nyo nga talaga iti time nga nag-trending iti ka talaga nga makita yun nung tao nga talaga to agsasaot paiso no saan nakita nyo nga talaga no sigakat may saka nga rape victim niya makikita yung reaction mo nga talaga masigakot may isang victim ang makikita nga acting ka lang ang makikita nga actor ka hindi ka makikita nga talaga nga biktima ka iso nga na ito iti sumunod na duma orin na po natin yung
awan iti sursurbin iti justice system dita Pilipinas nga makita tayo nga agkorkorela ta inya. Ti kuha na lang mod gamin laduma, siyempre iti korte iti korte ti pangibisaran da lang iti desisyon da ijay ebidensya. Siyempre no kurang ti ebidensya ay kat siyempre amumot nga makadesisyon iti Supreme Court. Amot nga makadesisyon damot nga baga nga basta kulada nga guilty no haang nga sufficient jay ebidensya nga mangidiin ijay tao. So nga basta ti basta amot nga talaga iti panagtrabaho iti korte. Sampung lang yung nangyari di anak ni Remulla. Ura no talaga nga anto nga kayat ti decision ti kung talaga nga na technical lagay investigador na technical lagay nagdagay pidiya nga napan ng iliw kini ay anak ni amin ya putot ni Buying ni Remulla. Nyatan nga ang agtali jay testimonida jay inaramid da iso nga na technical da iso nga kasingay iso nga lunod duma depende jay pa nang ipresentar mo jay ebidensya lumayak na sufficient jay pa nang ipresentar mo jay ebidensya ano ti namnamam nga mga kapatigaso kurang-kurang ang tutunos ay ikot niya nga ti pagdesisyonan iti Korte Suprema niya iti suruton da amot nga mauawatan jay imparang mo right so kasi nga talaga dagiti fans ni Bong Navarro siguro to celebrate siyempre nangapakmot timan yung tao gasang marita nga panaguray ikot yung part mo't ni Dennis Cornea akot inya ngay karon ti mapalin ti mapalin kirikat na repit at handang nga mapalin nga agapila ta siyempre Supreme Court etan isun iti kangatuan nga korte iti Pilipinas amon nga mabangka nga mapalin nga apila dita ako buhay mapalin kulada kan nga mapalin ta Supreme Court etan iti desisyon. So kasjay talaga kabsat kasjay nga road at paten sa mga nakikita into nagsasang tayo isang